Hi guys! Nakapag-eyebrow na ako. Magme-makeup tayo ngayon. Ang gamit kong foundation dito ay Super Stay in the shade of 2020 Natural Beige. Yan. Then concealer, the shade of Sand number 20. Check and clip din na tayo. Ang gamit ko ay Everbelena Toast of New York. Sa cheek. Maglalagay na ako ng lip tint. Ang gamit ko dyan ay Toast of New York para hindi ako maputla tignan. Yan, di na ako maputla. Ang gamit kong loose powder is Johnson Baby Powder. Wala lang, pang everyday lang. Why not, diba? Magbo-bronze na ako. Ang gamit ko ay Murphy palette with highlight contour palette. Magkasama na sila. Ang shade niya ay Donut and Debutant. Pinag-mix ko lang para maganda yung effect niya. For nose contour, ang gamit ko dyan ay Murphy pen, the shade of Donut, para natural lang. Okay.
Magka-curl na ako ng lashes para maganda yung mata at buhay na buhay, hindi mukhang tulog. Para sa eyeshadow, ang gagamitin ko ay Estee Lauder the shade of Brown Goddess Powder. And then, pinatungan ko ng lip and cheek tint na Everbelena. Ganun pa rin, Dose of New York. And then, blend lang. Magmamaskara na ako. Ang gamit kong mascara ay Maybelline Lush Sensational Mascara. Dinagdagan ko lang yung lip tint ko. Naglagay lang ako ng konting concealer para mag-light lang yun sa lips ko, para may gradient color. Ko lang yung dalawa. Lalagay na ako ng lip gloss. Ang gamit kong lip gloss ay Too Faced in the shade of